Naibag marami kay aning apo kawang labas na. At ito'y nakmanen. At ito'y nakmanen sa kalagbagang sipit na guys. Good evening everyone. Oras na asyak tayo malayo. At liklik ka hayat na bulog. Rembeng na lang kain na birugan. Di mabubuda tanyan ka na ikisin. Lupay na sa panagluanan, kapukan naglae.